So, hello guys! Magtuturo po ako ng paano ako nagme-makeup. So, yun. So, yan. Yan na po ang makeup ang mukha ko. So, yun. Una. Ito muna tayo. Kasi kulang-kulang ang makeup natin, girl. Hindi po kompleto yung makeup kit ko. So, yun. Tsaka naman natin kung anong meron. So, ito muna ang gagamitin natin. Ito po ay matte poreless ng ito, Maybelline. Ayan. Excuse me. So, yan. Ilagay lang tayo dito. Dahil wala din tayo foam. Ilagay lang tayo. So, kamay-kamay lang tayo. So, ayun ho, tayo naman ay lumipat ng pesto at sobragang liwanag doon para tayo kukunin ng langit. Diyos ko, para tayo engot dyan, girl. So, ayun, unahin natin ng kilay. Kailangan tayo pack na pack. Kilay natin mga patos ho. Ganun. Yan. Mas maganda kasi yung meron mo tayong guidelines. Yan. Shade lang natin yung loob. Brush. So, yan, para mag-blend siya. Yan. Yan. Brush lang ang loob. I mean, lagyan lang natin ng highlights yung pinakaloob para ma-emphasize yung kilay natin. Lalo pag baka tayo mga kilay, mga besh. Ganun. Pakmak yung kilay natin. So, yan tayo, pag tayo magaling mag-drawing, parang napaka-easy lang na sa atin yan. Yung pag-drawing ng kilay, parang yun, napakadali lang. Sa napaka-arte natin. So, kailangan natin yan sa buhay natin. Maalam tayo magkilay, lalo na kapag wala tayong buhok sa kilay. So, yan. Kuha ka lang kayo ng konting, yung ginamit natin parang pinaka, yung primer natin. Yan. Yung, yung poreless, matte poreless. Para, malinis yung kilay natin. Lagyan natin siya. Diba? Pack. Pack. Yan. Para magpantay din yung kilay natin. Kasi medyo, tabingi yung ating kilay. Mas magandang kasi tayong mag-drawing sa, yan, tong kabilang to. Tong side na to. Yan yung pinaka mas nadadalian akong drawing kasi dun sa kabila. Yan. Pack na pack.
arte natin, no? Tagal natin magkilay. Kailangan perfect. Ayan. Kinukulayan ko siya ng eyebrow pencil para lang yung mga hindi nakulayan nalalagyan. Na may pa-nose line si Ati. Waxing ilongs. So yun, nilagyan ko ng konting contour yung gilid ng ilong. Kasi sobrang laki naman ng ilong natin. Kaya nilagyan ko siya ng highlighter. Yun, yung shiny, shimmering, splendid. Yan. Yan. Ang nilalagay ko nga palang kulay ng eyeshadow. Yung una, para siyang wala kasi pakala yung shade niya. Ano siya, parang medyo gold na shiny, shimmering na parang may pagka-brown, ganun. Kasi yun yung, bet ko lang. Yan yung pauna. Tapos patungan natin siya ng yung kailangan yung mas dark, ma-brown-brown na konti. Yan. Yun yung nilalagay ko doon sa gilid. Yung medyo ma-brown-brown na konti. Para makikita yung niya. Yung ba, yung shade. Napak. Okay, kuskus at girl. Saging ako din ilalim ng ng highlighter. Wala lang, feel ko lang. Bakit ba? Kahit malaki ay bag ko. Yan. Tapos nagpipilik. Kahit walang pilik mata. Yan. Wala kasi tayong liquid eyeliner. So, hindi kasi ako madalas gumamit ng liquid eyeliner. So, ang ginagamit ko ginamit ko dyan yung BYS na, yan, BYS yan. Light brown. Ginagamit ko din yung pangkilay. Yan yung ginamit ko na, eyeliner sa mata. Yun. Wala kasi akong pang eyeliner na pencil. So, yan ang ginagamit ko. Kasi medyo yan. Ay, hindi pala yan light brown. Dark brown pala siya. Yan. Hindi kasi ako mahilig gumamit ng mga liquid eyeliner kasi yun, napaka-arts. Napaka-arte. So, yan. Ganyan lang. Minsan di ako naglalagay niyan. Ngayon trip ko lang. Yan. Para medyo may pa-design lang tayo. Yan. Yan, nalagyan ko din kasi ilalim. Lalo't wala tayong mascara. Hindi kasi ako masyadong pala gamit ng mascara. Liquid eyeliner, gano'n. Tsaka false eyelashes. Yan. Ibang kulay. Yan pala yung nude na, ang ginamit ko dyan ay yung lip tint na nude. So, yan. Tapos gumamit din ako ng Everbilena na lipstick. Yung gamit ko ata ay matte red. Yun kasi yung lagi kong binibili. So, yan. Diba ang arte natin, meses. Yan, retouch lang tayo kasi medyo pawisan tayo. So, nire-retouch ko siya nung ating primer. Retouch kasi pawis na tayo dyan. Nalabas ang ating tigyawat. O, diba? Baby tayo dyan. O, diba? Siya, ginamit ko yung foundation na, siya
yung parang medyo orange. Hindi ka kasi siya kakang-vlog. Ang mapuputi lang siya. Tapos, yun yung ginagawa ko minsan blush on. Tapos yan, patong. Ang diba? Yan. Powder. Yan, lip tint na red. Yan. Sharp. Hindi pa na-contento sa cellphone, no? Nagsalamin pa siya, girl. Iwak mapit sa ngipin. Yan. Braso ko pa lang, katalo na. Yan. Tapos na tayo mga girl. Saturday. Saturday.